dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. Nito lang February 21st, 2020, ipinagdiwang ang International Tourist Guides Day. We are actually celebrating the International Tourist Guide Day. Bilang selebrasyon ng angking galing at kakayanan ng ating mga professional tourist guide sa Bicol, pinangunahan ng Gabay Bicolandia, grupo ng accredited tourist guide sa Bicol, sa ilalim ng Department of Tourism, ang isang Albay Tour. Para samahan ang ating mga regional tour guides na magdiwang sa araw na ito, nakisaya ang mga content creators galing sa iba't ibang lugar sa Bicol. First stop, ang iconic na Cagsawa Ruins Park sa Daraga, Albay. Magandang simula ito ng pamamasyal dahil bukod sa natatanging ganda ng remnants o ng mga naiwang istruktura ng lumang simbahan ng Cagsawa at ang perpektong tanawin ng Bulkang Mayon ay ang mayamang kasaysayan ng lugar ng mga Bicolanong binansagang Oragon. Sa pagkasira ng simbahan, may natira. Di ba? Remnant. Ano yun? Ayan. Bell Tower. Yung bell tower niya. Next stop naman ang Sulong Eco Park na matatagpuan sa bayan ng Kamalig. Perfect naman ang pasyalan na ito sa mga mahilig sa eco-adventure at nature lover dahil ang parke napapalibutan ng preskong kapalibutan at kabundukan. Swak rin ito para sa mga mahilig mag-trekking dahil bago mo maabot ang picture-perfect na tanawin sa tuktok nito ay kailangan mo nang malampasan ang aabot sa 300 steps paakyat. Dahil buwan ng Pebrero, karamihan sa mga dekorasyon sa parke ay naaayon sa buwan ng mga puso. Kiss! Kiss! Pagdating sa tuktok, makapigil hiningang ganda ng tanawin ang sasalubong. Pawi ang pagod lalo na kung ganito kagandang litrato ang maiuwi. Aside po sa napakagandang lugar po ng Sulong Eco Park, Green Hills Formation and then the Natural Cave, so meron din po dito sa Sulong Eco Guide na mga tour guide which is ina-assist po ng maayos yung mga tourist po na pumupunta sa amin. So pag napunta po kayo dito sa Sulong Eco Park is napakagandang experience yung ma-experience nyo po. And then aside to that, yung mga pictures na meron po kayo sa pag-uwi nyo po. Sunod naman nating dadayuhin ang Sulong Crystal Cave. Pwede po tayo mag-take ng picture sa loob, pwede din po tayo mag-take ng video. Ang bawal lang po is touching the crystals sa mga side ng cave po. Kasi meron po siya mga crystal na magkakaroon po ng chemical reaction sa pawis natin. So, ito po yung natural cave na to. Medyo maliit sa bukana, pero napakaluwag dito sa bandang loob. This cave serves as the hiding place before. Ayon sa aming tour guide na si Joey, nagsilbing taguan lalo na ng mga bata ang kuweba taong 1945, taon kung kailan nagtapos ang ikalawang digmaang pangdaigdig. Usually, women and children, they use this cave as their hiding place before. Sa loob makikita ang mga stalactites at stalagmites. May mga limestones na nagsisimula na ring mabuo mula sa patak ng tubig. Paalala, bawal pong hawakan ng mga ito. Sa kabila ng ganda ng kuweba, hindi ito nakatakas sa bakas ng pagmimina. Nakitaan kasi ang Sulong Crystal Cave ng violet calcite.
isang bato na nagbibigay ng malaking indikasyon na may amethyst stone sa isang lugar. Kaya naman sa ngayon, mahigpit na itong binabantayan. Kaya napakahalaga na meron tayong kasamang accredited DOT tour guide sa ating pamamasyal. Bukod sa tiyak ang ating kaligtasan, sigurado ring lihitimo at pinag-aralan ang mga impormasyon na kanilang ibinibigay. Ngayon po, nagpapasalamat po kami sa DOT kasi kahit papano po, nung nakaraang pandemic po ay nabigyan po kami ng ayuda. And then sa ngayon po, hopeful po kami sa pagbubukas po ulit ng turismo dito po sa lugar. And then nagpapasalamat din po kami sa Solong Eco Park po dahil po nabigyan po kami ng trabaho. Abangan! Mga produktong gawa sa indigenous materials sa Kamalig Albay at ang bagong mukha ng Sumlang Lake. Alamin rin natin kung gaano nga ba kahalaga ang pagkakaroon ng DOT accredited tour guides. Sa pagpapatuloy yan ng ating International Tourist Guides Day episodes. We would like to thank the following. Salamat tunon! Ikas akong pangiturugan, dahi ka malinguan bukong kang mamibitan. Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandeklong aloy na kong nag-aalat, ngunya na ikas akong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang.